So umabot tayo sa palengke nila. So di ko alam kung may mga cellphone repair pa ba dito. So magtatanong na lang tayo dito kung saan tayo lalabas. So what's up guys? So papawi na tayo ngayon, ano? So papawi tayo ng uuwi ako ng President Rojas guys. Di na lang ako babalik ng Gixxer kasi I have lots of transaction there in Kairapawan or President Rojas. So uuwi na lang ako doon. So uwi na lang ako doon guys, ano? Sayang, di natin mapagpatuloy yung gas consumption niya. Pero as of now guys, bumaba na siya. Nasa, I think tinakbo na natin, nasa 34 kilometer na. So bumaba na siya, ano? Nagbawas na siya ng isang bar. Pero hindi pa rin naubos kasi 3 bar yung naiwan eh. So 3 bar, kung maghinto ako, magbabawas siya ng isang bar from the 3 bars. So magbabawas siya ng isa. So yun guys, pero mamaya habang tumatakbo tayo, so tataas yan. Kung ba't tataas yan, aakit yan ng isang bar pa din. So uwi tayo ng Rojas kasi may pupuntahan tayo doon, and then magpapagawa ako ng sticker. So bala ko ngayon magpagawa ng sticker kasi may na-shirt na tayo, na-shirt na yung sticker natin, ano. So bala kong wala ta. So bala kong magpagawa ulit, pero dadaan muna ako ng Kabakan kasi papacheck ko yung itong cellphone ko guys, tingnan nyo. So ito nasira, so try natin papapalitan ng LCD ito kung magkano ang gagastusin. So I hope kaya sa budget natin, ano. So papalitan ko ito, and then kita-kits na lang doon guys. Traffic na naman. Kailan kayo matapos itong tulay dito? Sana matapos na yan kasi ang hassle masyado. Boy alone. Bakit boy alone? So guys, tumakbo na tayo ng 45.4 kilometer. So hanggang saan kaya yan aabot yung 100 pesos natin? Ilang kilometro kaya? Ilang kilometro kaya aabutin natin sa 100 pesos natin? So Gixxer, so nakapagpalit tayo ng Gixxer at nakapag sprocket combination tayo. So susukatin natin kung magkano ba talaga yung kakainin ng gas consumption ng Gixxer natin. So I hope, no, kung sana kahit na umabot lang ako ng 70 to 60, okay na. So yun guys, 49 kilometer na.
Tapos try natin dito walwalan. Ano ba to? Try natin makipag-walwalan dito. Hanap-hanap saan yung mga cellphone repair dito. So check muna natin saan yung cellphone repair dito. Palengke. Ito yung terminal na dati. Tatanong na natin ano kung saan yung mga cellphone repair nila, then mag-inquire tayo kung magkano yung magkano yung replacement sa accessories, speaker, charger. Ano ba ito? Cellphone naglipay. Repair. Saan dito? Pwede tayo makapag-repair ng cellphone. So hanap-hanap. Wala ata dito. So ikutin natin ang buong palengke nila ng Kabakan. So may nagsabi kasi sa akin na mas mura daw dito kung dito magpaayos. So hanapin na natin saan tayo makapagpa-repair dito ng cellphone. So nasa palengke. Sana tayo. So wala ata. Ay nako, hanap-hanap. So parang wala na ata dito. Parang didiin na dito May tindahan ba dito?
So first time ko nakapasok dito guys. Hanap-hanap tayo. So umabot tayo sa palengke nila. So di ko alam kung may mga cellphone repair pa ba dito. So magtatanong na lang tayo dito kung saan tayo lalabas. So Kabakan Public Market. Kabakan Public Market. So, saan na tayo dumating guys? Tara, inikot na natin yung Kabakan ah. So may nakapagsabi kasi sa akin na mura daw dito kung dito ka magpaayos ng cellphone. Kasi sa akin magpa-replace lang ako ng screen. So, ewan ko lang kaya kung meron dyan sa Aglipay. So dito na naman tayo. Ikot-ikutin lang natin to. Xerox copy. Xerox copy lang yung available nila. Saan banda dito makikita yung cellphone repair? Ay nako. Ang laki ng Kabakan. Sa laki ng Kabakan di natin makikita saan dito yung cellphone repair nila. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I need you to hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your... Kahapon ng hapon yung nag-start tayo. So i-edit lang natin. So yung facing ko is 90 to 100. And then kanina nag-wall tayo. So umabot tayo ng 120 kilometer. So pumalo tayo ng 120. And then tinry natin na pumasok sa public market ng Kambakan. So yun, mixed riding ano. So doon natin makikita kung matipid pa ba talaga siya na nagpalit tayo ng G-Things. Hmm? 107 na pala yung takbo natin. Parang wala lang. Kala ko nasa mga 90 pa. Pero pag bumaba na siya guys, so doon na naubos yung 100 natin. 100 pesos. So saan ba talaga abot ang 100 mo? So kung sa carb type, matipid na to. Sa akin lang nga, kahit na umabot lang siya ng 70. Pero lumagpas pa eh. Di pa siya bumaba, nasa 89 pa, 83 pala. So 84.0. Umabot siya ng 90 di mas maganda. Nasa 45 km per hour tayo yung gas consumption na sa 100 tawag nito 100 GPL natin, 100 pesos natin. So kung umabot siya ng 90 di mas maganda. So makikita na talaga natin kung gaano siya katipid. Kasi nung nagpagas ako guys, yun talaga yung pagbaba niya ng 3 bars. So bumaba talaga siya sa 3 bars. So doon ko talaga sinukat ano. Okay. So bumaba na nga. So bumaba na siya guys, kung nakikita nyo ito. So yan, 84.9. So yan.